Maria from GCI Aklan Kalansiaw and a government employee. Nag-join ako sa outreach course na to through an invitation from our president. Pumunta kami dun sa May Taraw na mas malayo pa sa Dalagsaan na nag-feature sa Jessica Soho. Wala talaga akong idea kung ano yung pupuntahan ng lugar aside from sa documentation sa Jessica Soho. I saw there kasi na merong pregnant teacher na nag-join, tapos naisip ko kung kaya nga ni ma'am na pregnant siya, why not me na? I think kaya ko naman siguro. Yung travel namin, it took us 2 days para makarating doon. Yung first day namin na travel, inabot kami ng 7 hours, and the second day, 6 hours travel, which consisted ng river crossings, uphill mountain climb. Pagpunta namin ng araw na yon, syempre, excited. It's my first time kasi na mamundok and all, so wala talaga akong idea. In short, I was inadequately prepared. Sa gear ko, kahit yung physical state ng katawan ko. Sa river pa lang, sa ulan. Okay pa yung ulan eh. Sa river pa lang, sa mga river crossings, I can swim. I know I can swim. Kaya lang, hindi uubra yung langoy mo doon sa current ng river na ilan namin. May time na inaanod na lang ako, binasa na lang ako kasi hindi ko talaga kayang tumayo. Tapos, maliban doon, naglakad kami sa mga mapuputik na rice fields, umakyat kami sa mga bundok na hindi ko na talaga kaya. As in, dumating talaga ako sa point na hindi ko na talaga kayang maglakad, na nakatayo na lang talaga ako para na akong tuod. As for my stamina kasi, hindi naman talaga kasi ako sanay sa mga physical na activities. Kaya nung dumating kami doon na we have to walk, hindi lang kasi walking involved sa travel namin. We have to cross rivers at the same time. May walking din. At saka hindi ganun ka-friendly yung trek. May mga muddy fields, may mga stony talaga na areas. Tapos may mga uphill climbs na hindi ko talaga kaya. Plus yung sandals ko, hindi talaga siya for hiking. May time talaga doon na napatid siya. Kailangan kong maglakad na nakamedyas na lang. Tapos, yung pinaka-stressful doon is yung uphill climbs na yung gagapang ka na pataas, tapos wala ka na talagang energy. Kala mo tapos na, tapos pag lingon mo sa taas, another uphill climb na naman talaga. Para siyang walang katapusan. Tapos tatanungin mo sa mga kay kuya na guide, sasabihin niya sa'yo, 30 minutes na lang, pero yung 30 minutes na lang pala, it will go 4 hours. Pero dahil sa 30 minutes na yon, nakakapag-master ka ng strength para to go on, kasi iisipin mo lang 30 minutes na lang. Kakaiba siya sa mga katulad ng ibang outreach project ko na napuntahan. Dahil this time, marami talaga siyang na-require sa akin dahil napaka-physically inadequate ko, and I'm very happy na